Atong dormitory, no? Pakilugdong ko. Then, meron ko pala siya sa seminaryo para kontrabando? Kontrabando? Tama ba na kontrabando? Wala na? Tawag ko sa karaan mo, kontrabando, kung nakaka ni seminarista ka rin ng abdi o lata, gamay lang tayo doon sa pag-abis lata, angkos tayo rin. O tanong, napawag ko ang di? Dato? Sa hospitalo? Ha? Kaghan ay tawag na itawag na ng di. Labi na naman ang di. Talangin na tayo. Kalit na rin di ko. Ang photo siya yung ituwag yan. O we pray together, we go to school together. You know, we share memories together. That when we leave the seminary, even if we don't become priests, we treat each other like brothers or more than brothers. Because once in a time, we share